Hello mga kaurban! Welcome back pong muli sa aking channel. Sa video na ito ay ibabahagi ko ang isang recipe na natutunan ko sa aking lola. Dahil ito ay madalas na ibinibigay niya noon sa amin. Kailangan lang natin ng tatlong sangkap para makagawa ng pangontra sa sipon na may makapit na plema at mapalakas ang ating immune system para makaiwas sa pabalik-balik na ubo at sipon. Kakailanganin natin ng malunggay, dahon ng guyabano at kalamansi. Una ay maghanda ng 5 hanggang 7 tangkay ng malunggay. Himayin ito sa maliliit na piraso. Ang malunggay ay kilala bilang napakasustansyang gulay at ito ay itinuturing na king of nutrients. Katunayan, maraming mga supplements ang gawa sa malunggay na makikita natin sa mga pamilihan. Sinasabi na 7 beses na mas maraming vitamin C ang malunggay kaysa sa orange. Kaya naman ito ay 7 beses din na nakakapagpalakas ng immune system ng tao. Ang sunod nating ihahanda ay ang dahon ng guyabano. Kumuha lang ng hindi bababa sa 15 hanggang sa 20 dahon ng guyabano. Piliin yung mga matatandang dahon dahil sinasabing mas hitik ito sa bitamina at sustansya. Ang guyabano ay napakasustansyang halaman. Ayon sa Healthline, ang buong halaman ay pwedeng gamitin para sa ilang mga kondisyon, katulad ng cancer, UTI, high blood at marami pang iba. Ang mga kemikal na makukuha sa guyabano ay kayang labanan ang mga bakterya at virus na pumipinsala sa ating kalusugan. At ang panghuli nating sangkap ay ang kalamansi. Maghanda o kaya kung may tanim nito ay pumitas lang ng ilang piraso. Ang Pilipinas ay mayaman sa pagkakaroon ng kalamansi, kaya naman hindi ito mahirap hanapin. Maraming pinagagamitan ang kalamansi at ang isa na nga dito ay ang panggamot sa ubo at sipon dahil napakayaman ito sa vitamin C. Kapag naipon na ang lahat ng sangkap, ay hugasan muna ng maigi ang mga dahon ng malunggay at guyabano. Matapos mahugasan, pagsamahin ito sa isang kaserola. Lagyan ng katamtamang dami ng tubig, hindi bababa sa 3 hanggang 5 basong tubig. Isa lang ito sa kalan at pakuluan ito ng 15 hanggang 20 minuto. Pagkatapos ng 20 minuto, ay pwede nang magsalin sa isang cup o baso. Maghiwa ng isang pirasong kalamansi at ipiga ito sa tsaa. Inumin ito 3 beses isang araw para maibsan ang nararamdamang ubo at sipon na may plema. Ang pag-inom ng ganitong inumin ay makakatulong para mapalakas ang resistensya para makaiwas sa pagkakasakit lalo na ng sipon at ubo. Ang mga halamang gamot ay mga alternatibong gamot lamang. Palaging kumonsulta sa doktor para malaman ang tamang sakit at malapatan ang tamang lunas. Lagi nating tatandaan na lahat ng sobra ay nakakasama at ang tamang impormasyon ay nakakatulong. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video natin na ito para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Salamat po sa panonood hanggang sa muli po. God bless.